Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video is mag-test lang tayo ng murang foundation. Galing kay Says Lady. 100 pesos lang to guys. And yung 100 pesos mo may 15 ml ka na. Super not bad na. Kasi yung 15 ml, so pag dinoble mo yung 15 ml, 30 ml, diba? Ang presyo ng The Ordinary na foundation, ito, 30 ml lang to is nasa mga 400 to 600 pesos, depende sa seller. Grabe, diba? So, yung kinuha kong shade is yung medium. Ito yung itsura ng packaging. Ayan. Yung box, ito pa lang yan. Ayan. May cereal sa likod. Nasa likod yung manufacture date and expiration. Nasa gilid yung ingredients, benefits, tsaka usage. Ayan. Itsura ng bottle. Ayan. Hindi siya puno. May unboxing kasi ako nito. If ever, ililink ko na lang sa baba. Nung una kong na-receive to, medyo mababa pa. Tapos kasi nag-swatch ako dun sa unboxing video na yun. So, in-swatch ko. So, kailangan siyang, ito yung parang type of packaging na inaangat niya yung product hanggang dun sa taas. Hindi siya yung parang may tube sa hanggang baba. So, ayan siya guys. Sa likod wala naman nakalagay. Meron lang code. Kasi sa ilalim yung shade. Galing na, 100 pesos lang. So, mag-insert ako ng clip yung makeup process ko. By the way, ipapop ko na lang dito sa screen kung saan niya siya mabibili sa Shopee. Yung name ng shop, kung magkano talaga yung price. Nandun, 100 pesos lang yun. Nakalagay lang dito. Mapakita ko swatch. Ang shade na kinuha ko is yung 05. May 5 shades yata. I'm not sure. Pero ipapakita ko na lang din dito sa yung video na screenshot. So, bali, mag-swatch tayo ulit for this video. Konti lang ilalagay ko kasi sa pagkakaalala ko super pinanggit mo diba? Ang thick ng consistency. So super konti lang gagamitin mo. Baka kalahati na ng mukha. Okay na. Wala siyang ganong amoy. Ngayon, super konti lang. Mild lang. Na parang may amoy ng pabang. So insert ko na yung clip kung saan ako nag-make. Naputol na pala yung video, pero nakadalawang patong na ako ng highlight ng unicorn oil. Naglagay na rin ako dito, tapos dito din sa Cupid's bow. Inulit ko yung makeup ko dahil super parang ang hirap tanggalin nung itong music flower na rotating brow mascara. Super pigmented niya. So, and ayoko yung applicator. Gagamit ako ng sarili kong brush, yung angle brush na ganito, yung manipis. And kukuha lang ako ng product dito. Super pigmented siya. Yung mismong brush ng mascara is mahirap i-apply. So, gamit tayo sarili natin.
Ayun guys, update lang for my foundation. 7:38 na ng gabi. Kakatapos lang na mag-dinner. And ayan, malagkit siya. Medyo lang. Hi guys, update lang. Kakatapos ko lang mag-plancha. And ayan, nagsisidikitan na yung mga baby hair ko dahil sa oil. And tinurn on ko na yung aircon dahil super naiinitan na yung katawan ko kaka-plancha. Diba kasi, yung mga taong nagpa-plancha dyan, alam kong nakaka-relate kayo. Yung ang init sa katawan kapag nagpa-plancha ka. Umiinit talaga. Yun. Kaya, yan. Super oily na. Ilang oras na ba nagdaan? 9:52 PM na. So, 10 na actually. Mga ganun. 10. Okay, so, 7 hours pa lang ang nagdaan. Ayan. Nag-oil na yung aking face. So, yun lang. Yun lang yung update ko for the foundation. Hi guys! Ayun. So, bali, 2 o'clock AM na. 2:07 AM actually. And, ayun, tinitignan ko doon kasi nandun yung laptop ko. Anyway, gusto ko nang i-end yung video for this, yung matte na long wear foundation ng Says Lady. First of all, ayun, isi-share ko na yung opinion ko, final thoughts, pros and cons, whatsoever. First of all, I like the box. Maganda yung packaging. And I like na, buti na lang, sakto yung shade na nakuha ko, which is yung 05 na medium. Ito ata yung darkest. Wala eh, sakto kasi morena ako. Ayun, yung packaging is, ayun, updated naman siya. Ito yung mga bago kasing packaging na, ayun lang, tapos simple lang siya. Ganyan lang. Walang etchos, walang arte, tapos made plastic siya, made siya sa plastic. Tapos yung amoy is okay lang, hindi super mild lang, na tolerable siya. Is it worth the price? Just go girl, 100 pesos lang to. Ayun, 100 pesos lang. 100 pesos lang yung foundation. Kahit maliit siya, oo, sabihin na natin maliit siya. Pero yung ano niya, yung consistency kasi niya is kahit thick yung consistency niya. Hindi siya mabigat sa face. Pero hindi rin siya lightweight ha. Mararamdaman mo na nandyan siya, pero hindi siya ganun kabigat. Mararamdaman mo lang na kapag ka nag-oil na yung face mo. And natutuwa ako sa kanya kasi nung nag-apply tayo ng foundation, after nun, mga ilang minutes, is nagmamatify siya talaga. Kasi nung natuyo siya, nag-matte siya. Dewy, hindi siya ganung super dewy, pero nagmamat talaga siya. Yun yung nagustuhan ko sa kanya. Akalain mong okay pala yung Says Lady. Yun, so, ibig sabihin, huwag nating maliitin yung mga murang foundation na makikita natin sa Shopee. Kasi maraming brands dyan na nasa Shopee Mall. Shopee Mall kasi yun yung, nandun yung mga official brands. Yung brands mismo yung nagbebenta, hindi yung meron silang reseller or merong bumibili sa kanila tapos binibenta ng ibang seller. Sila talaga to, yung Says Lady na brand. Approve ako. Na-shock lang talaga ako, ang ganda. Yung coverage level niya, medium siya. Medium to full. In fairness, medium to full. Pero ang nakalagay sa kanya dito sa packaging is medium lang. Actually, ito na yung pinakamalaking size nga pala. Kailangan ba mag-retouch? Ang kailangan mo lang is blotting. Speaking of blotting, magpo-blot pala tayo kung gaano ba kadami yung oil na nasikreate ko all throughout the day. Okay. So, ito na yung blotting sheet ko. Napuno siya, nag-transparent, and ang daming transfers. So, yun yung cons niya. Nagta-transfer siya, and super marami akong na-secret na oil with this product. Yun nga lang. So, mas maganda kung mag-blot ka talaga, and after mo mag-blot, maglagay ka ng powder after. So, ayun, buildable din siya. Ayun siya, buildable. Yung first layer ko kasi medyo kita pa yung dito. Tapos yung second layer, natakpan niya na talaga. And, ayun, yung consistency is creamy. Yan na, may listahan kasi akong, sinusundan ko yung mga, yung criteria ng sasabihin kong mga final thoughts. Nasabi ko na lahat. Pero in fairness talaga, sa 100 pesos mo, feeling ko matagal mo rin tong magagamit. Mga 1 month. Kasi super thick talaga. Yun, kailangan mo lang talaga mag-blot. Kasi ang dami. Hindi ko rin inakala. Wala tong blotting all throughout the day, So, yun lang guys. Ayun lang guys. So, if ever may gusto kayong product na ipa-review, please comment down below. Also, check my social media accounts na nandun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.